Good day, Malande National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 4.3 para sa ating second grading. So, para ma-access natin yung instructions, punta lang tayo dito sa ating Google site MNHS ICF9. Dito makikita natin yung Microsoft Excel, pwede tayong mag-download ng instructions at saka yung activities. After nun, pwede nyong i-upload din dito and then mag-answer ng additional activities. So, tignan natin yung lesson 4.3. Click lang natin tong downloads. Hanapin natin yung lesson 4.3. Okay, eto siya. Best-selling PlayStation 4 games, which is sorting numbers. Click natin. Ito yung instructions ng lesson 4.3. Magsusort tayo ng numbers. Gagamitin natin tong sort and filter ng ating Microsoft Excel. And also, basahin natin yung instructions para magawa natin yung lesson 4.3. And then, ito yung kailangan nating i-type na naka-ready na, ida-download na lang natin mamayang konti. And then, ito yung pinaka-final output natin. Okay, tingnan natin ngayon yung ating ida-download na lesson 4.3. Back lang tayo. Then, sa pinakababa, pwede natin i-download yung sample spreadsheet ng lesson 4.3. Click natin. Hanapin natin yung lesson 4.3. Ito siya. Yan. Okay, so naka-type na siya. Download natin. Open. Ayan, naka-type na siya. So, e-edit na lang talaga natin. Basahin lang natin yung lesson 4.3 instruction. Start tayo ng step 4. Sabi sa step 4, insert a blank row before row 2. So, sa row 2, mag-insert tayo ng blank row. Insert. And ganun din sa row 4. Insert. And then, sabi, right align yung cells A3, which is this one. Right align natin siya. Click natin expand more options. Right align. At saka itong C2. C3. Ayan, right align. Then, merge and center down natin itong best-selling PlayStation ng A1 through C2. Merge and center. Ayan. Okay. Then, change natin yung font size daw nun ng 20. Font size 20. Okay. Ayan na siya. And then, palitan natin ng color red. Dito naka-red na. Okay. Then, change font size of row 3 to 14. Yung row 3 daw, naka-14. Tsaka naka-italize. And then, italize. Ayan. Also, change the font size of row 5 through 19 to 12. Row 5 hanggang 19. Row 5, ito siya, hanggang 19 ng 12. Okay, ayan na. Then, from Home tab, Step 5, Editing Group, select natin yung C5, which is this one, hanggang C19. Then, mag-sort tayo ng largest to smallest. Punta lang tayo sa pinakababa, hanapin natin yung sort and filter. Ito siya. So, ayusin natin ito ng largest to smallest, which is from descending order. Ayan. Ayos na siya. Then, make the following formatting changes. Shade cells A17 through C19 to yellow. Yung 17, ito, hanggang C19. Mag-fill tayo ng yellow. Ito, fill color yellow. Okay. And then, apply natin ng all borders ng A3 through C19. Yung A3 hanggang C19 naka-all borders. Okay? All borders. Ito siya, all borders. Ayan. So, as I can see, tapos na tayo dito sa ating lesson 4.3. Tignan na lang natin kung mapiprint siya as one page. Punta tayo ng print. Print. Okay, as I can see, one page naman siya. Ibig sabihin, tapos na tayo sa lesson 4.3. Pwede natin itong i-save. Save as natin in this device. Sa downloads, lagay natin lesson 4.3 best games. And then don't forget our grade level, name and section. Grade 9, objectiveness. Kunyari, pangalan, Jaime Sala. Okay.
save. Ayan, pag na-save nyo na siya, pwede nyo na siyang i-upload sa ating Google website. Dito sa ating site, balik lang tayo dito. Punta lang tayo dito sa MNHS ICF9, then upload natin siya. Ayan, then choose natin yung lesson na gusto natin i-upload, which is lesson 4.3. Click natin. Then, fill out lang natin yung mga kailangan na information, like email address, surname, given name, middle initial, and grade and section. Then, pwede nyo nang i-add file, and then, upload na natin, then submit. After that, pwede ka rin naman mag-answer ng additional activities. Punta ka lang uli sa website, click natin tong additional activities for lesson 4.3. Hanapin nyo lang yung lesson 4.3. Okay, ayan. Ganun din ulit. Fill your email, surname, given name, middle initial, then section, then click next para makita nyo na yung kailangan ninyo sagutan for lesson 4.3. So, kung may mga katanungan pa kayo para sa ating lesson, huwag kalimutan na kung i-chat sa ating group page dito sa ating group page na sa Facebook, MNHS ICF9, and then punta kayo ng topics. Then, punta kayo ng mga katanungan. Then, type nyo lang dito yung mga tanong ninyo. Then, re-replyan ko naman kayo through this thread. And also, pwede nyo rin ako i-chat personally sa aking messenger. So, yun lang para sa lesson 4.3. Maraming salamat. Thank you!